Okay. Uwi na tayo. Then tara. Sana hindi umulan. Mahirap tong siya ito ulan na to eh. Pinapawisan talaga yung forearm ko. Ilang minuto pa? Segundo? Hindi ko makita.
hindi pumila ng mahaba sa SM. Dating ka mga before 12. Usually nga naman, mga bandang 12, dyan dumarating yung mga namamalengke. Pero syempre, mga namamalengke dahil Sabado, papasyal na nila sa family, mag-bonding time. Syempre, prepare pa yung mga pamilya na yan, mag-jowa, mag-asawa, mag-jowa, mag-asawa, mag-anak, mag-lolo, yan. Kasabay na nila sa pagkain nila sa labas. So yan, mga makakalis na mga masyal mo na yung syempre siguro mga 1 o'clock hanggang mga 6 o'clock. Sobrang marami nakapila. Pero kanina nang pumila ako sa SM, may pila yung pila actually. Maghintay rin ako, pero reasonable amount of time. Kahit na maitim na tayo, medyo protektahan pa natin yung balat natin. Daan pala dito? O ano to? Establishment? Tech shop. Oh, pagkain to? Saan to? Halal and authentic Turkish kebab restaurant. Gusto ko pang ganyan, makatikin mo ang legit na Kasi iba kasi parang nilagyan lang ng spices tapos sinabi na nakalut eh. Pero parang hindi special yung pagkaluto. Mga authentic na ganyan, alam ko authentic Indian food or yung mga Arab foods. Alam ko dapat hitig na hitig niya sa spices eh. Yung iba kasi tinipid eh. Nakikita nyo naman sa Facebook, di ba? Yung mga niluluto nila parang redundant na kayo mga spices eh. Sobrang dami. Usually pag umaga yung Indian foods isang kagat mo pa lang para sumasabog na yung bibig mo sa dami ng spices. Di mo na alam kung yung mga naamoy mo tsaka nalasana spices eh. Na-encounter ko yan kung ano meron, hindi ko may kinain nun eh nung nasa Sutherland ako noon. Yung boss namin na account manager na Indiano, pagpili na parang type of dessert. Hindi ko alam content nung nung pinakatingin sa amin. Siya, matamis na madaming spices. Isipin mas parang mayroon pa yan hugis parang hugis green peas na green na pumuputok sa bibig mo. Siya kalamay, pero di kalamay. Siguro siya, parang dinikdik na gabi, gano'n na nilagyan ng, hindi ko alam again, nag-speculate lang ako na parang gabi. Dinikdik na starchy root crop, I think root crop siya. And then nilagyan ng asukal siguro, and then maraming spices. Tapos may konti pang parang alat at anghang at sipin mo yung parang kumain ka ng kalamay, pero yung kalamay lalagyan mo ng dahon ng laurel.